the thigh part of the chicken here. Black pepper. Next, we're gonna put the ground garlic. Next, we have the ground coriander root. Then we have the oregano, rosemary leaf. So gamay lang kayo nga salt ito ibutang guys. Maggi sabor. So we're gonna pour some of this Sprite. Now let's add some orange. Let's mix the ingredients. So we have to rest the chicken for maybe around 5 minutes. So let's cook the chicken first with the use of this olive oil. Sir, init na sir. Sir, nga hindi ko na magatabagon, sir. Para ma-feel niyo mo panahon niya si Kupong tanan hindi ko na magatabagon. Some garlic and black pepper. Salted butter on top of the chicken. Okay. Let's wait for the butter to melt. Then you're gonna add some coriander. Then for our rosemary leaf. Then our oregano. Now we're gonna flip the chicken. See guys? Okay, we're gonna flip the chicken. Again, see, look at that. Tanawan nyo guys. So lovely. Okay. So almost cooked na siya. Ito siya maluto. Now our chicken steak with asparagus are ready to serve. So, hello guys! Karon atong tilawan ang giluto ni Chef Pilingon. So, sa plating pa lang daan. Tsada kayo. Nice yung plating. Sakto ra po. So, tilawan sa nato na ang main course, syempre. So, iyang paborito. Uy, humok siya. Lawa na to. Kung lamig ba ni? Kumot. Lamig siya. In fairness. Lamig siya guys. Sa lasa. Kuan. Parat-parat siya na medyo tamis. Hindi siya tamis pero sakto lang. Wait lang. Sakto lang ang yung timpla niya. Kuan. Humok siya. Pero wala kayo ni kuan. Lamig yung karne actually. Lamig.
for the first time, marami ganahan ko siyang sa chicken. Dili ko hilig chicken. Masilig ko baboy, pero murag lamin yung karne. Kajut lang siya na marinate, pero murag ni sunod ang kalami sa iyang karne din. Minsan, ang mashed potato na, pero Gusto niya siya murag kulag pag-mix. ko Diba? Perfect. Hindi ko hilig pinarito ng ako para gusto na ako skin. Mix mo niya po na siya. Mix na siya sa sawa. Pero okay lang. Okay lang ganun. Nabigyan ko. Sinaan ko. Kaya Kaya ang mantika man sa kung gamit ulit ka ng mantika nga ka ng regular. Pero kung mantika siguro nga regular, bigyan ko gulahin. Naman ko siya butter, naman ko siya. delicious. May kayo siya tamis nga ako creamy nga. Naigamay nga salty. Pero lamig kayo yung mixture. Pero ko na kayo mong pagka-slice man. Pero lamig kayo siya. Tama na dyan na. Ano yung lamig? Okay. So mura to guys. Lamig siya. Overall tanan. Murag mga tagpupuan. Hindi, muatag ko pa nito. Hindi ko mga tag pa nito. Yun na, bye-bye. Salamat, paki-subscribe guys sa... Paki-subscribe. Paki-subscribe guys sa